Kasal ko yun po, nagsasagawa ng press conference ang ilang miyembro ng gabinete ni Pangulo Aquino sa Camp Rame. Pakinggan po natin ang ilang bahagi po nito. Papunta mula Lahat Datu dito sa FELDA. Yung team na yan ay DFA, PNP, at DSWD na nandun na ho ngayon at malalaman natin mamayang hapon kung ilan ang nasa evacuation centers dito po sa FELDA, 110 kilometers from Lahat Datu. Mariin din na iniutos ng Pangulo na siguraduhin na sapat, hindi lang sapat, sobra-sobra ang kantidad ng bigas at foodstuffs, no? Na naandon dahil hindi natin malaman kung kailan magdadagsaan ang mga evacuees. At sa ngayon, 1,500, maaari bukas kamakalawa ay 10,000 na kaagad yan. No? So malalayo, kita naman po ninyo, malalayo sa mainland, itong lugar ng Tawi-Tawi, itong mga island ng Tawi-Tawi, malalayo sa Zamboanga, which is the closest port ng ating mainland. So, nandito naman po si Secretary Prosy Alcala para pag-usapan yung rice situation dito sa mga lugar na ito. Sa rice po, si Administrator. Magandang umaga po. Simula po nung Sabado na kami magkakausap ni Secretary Dinky, inumpisahan na po namin ang pagpapadala ng mga bigas doon sa mga areas na involved sa Sulu, sa Tawi-Tawi at sa Basilan. Sa pagkakataon pong ito, meron po tayo na sapat na stock na nadodon ngayon, pero hindi po kami tumitigil. Sa katunayan po ay araw-araw po ay patuloy po ang pagpapadala ng bigas papunta sa Sulu mula sa Zamboanga. At kasama po noon, tinitingnan po namin yung posibilidad. So sa lalong madaling panahon po, kami po ay naghahanda ng kulang-kulang na 100,000 sako ng bigas na ipapadala mula sa NCR at sa Region 4 po. Bilang tugon sa utos din ng Pangulo na siguraduhin na itong mga bigas na surplus sa iba't bahagi ng ating bansa ay makarating dito sa Basulta, sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, inutusan din ng Pangulo ang Marina, no, na siyang tagapangasiwa ng domestic shipping industry natin na paghandaan ito. At nandito naman po si Administrator Nick Conti na makakapagsabi sa anong kapangyarihan nila makakapag-commandeer o kaya makakapag-retain ng services nitong mga barkong ito para yung bigas ng NFA, saan man manggaling, Region 4, Pagadian, Zamboanga City o kung anong bahagi ng ating bansa ay makakarating dito sa Basulta area. Nick. Maraming salamat, Secretary. Ayon na nga po sa direktiba ng ating Pangulo na inilihad nga po ni Secretary Mar Rojas, sapat po ang bilang ng barko upang sa ganon ay maghatid ng mga pagkain at inumin dito sa mga apektadong lugar dito po sa bahaging ito ng Mindanao. Meron na pong pakikipag-ugnayan ng Marina at saka po ang Department of Agriculture at saka po ang NFA kasama po ang DTI sa ibang mga kagamitan pa na kinakailangan ipadala natin sa mga apektadong sektor. So ito pong bilang ng ating mga commercial vessels na maaaring may ruta na kasalukuyan nilang sinisilbihan ay pwede ho nating bigyan ng direktiba na pansamantalang iwanan muna ang kanilang ruta upang tumugon po dito sa pangangailangan na maghatid nga po ng mga pagkain at ipamang mga logistical requirements dito po sa iba't ibang lugar na nabanggit po kanina. At ito rin pong mga sasakyang ito ay gagamitin po natin upang sa ganun yung ating mga apektadong mga kababayan na gustong bumalik na dito po sa atin sa Mindanao ay magkaroon ng karampatan at sapat na sasakyang pandagat. Maraming salamat. Sec Prosy din ay may programa para dun sa mga kababayan natin na evacuees man sila sa Saba pero baka nagnanais na dito na pumundar sa atin. Magandang umaga po. Ang kagawaran po ng agrikultura ay may programa sa aming regular program na ito pong bumabalik nating mga kababayan eh hindi na po kailangan magsumiksik dun sa Malaysia. Sila po ay magiging parte ng ating programa na bibigyan po natin ng panghabang panahon na livelihood. So, ihingin lang po namin sa DSWD yung records kung saan po sila talagang pupunta para sa ganun makasama po sila doon sa convergence area kung sa Suluman po, Tawi-Tawi o kaya po isa Basilan. Nandito rin si Yusek Zeni Maglaya ng DTI. Makakapagbigay siya ng update sa takbo ng mga presyo ng bilihin
bilang hudyat kung nagkaka-shortage nga dito sa mga lugar na ito, at pati na rin sa paghahanda sa iba pang mga foodstuffs, no, bukod sa bigas na pinaghahandaan ng DTI sa pamamagitan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa commercial sector, para sakali nga dumating itong ating mga kababayan sa Basulta ay nakahanda naman po. Magandang umaga. Base po sa ating monitoring reports na natatanggap sa Sulu, Basilan at Tawi-Tawi na ginagawa po everyday ng ating mga DTI counterparts sa ARM, ay sapat po ang supply ng mga basic goods dahil ito naman po ay nanggagaling din po sa Pilipinas, at meron din po mga ibang kinukuha o inaangkat mula Sabah. But supply is sufficient po. Wala po tayong nakikitang pagtataas sa presyo ng mga pangunahing bilihin except for rice po. Kaya lang po, dahil sa magandang balita na patuloy na nagpapadala ang NFA ng bigas, ay aasahan po natin na mag-i-stabilize po ang presyo doon, dahil ito lamang po ang inaantay na magkaroon ng karagdagang supply na manggagaling po dito sa atin. We are also watching carefully the inventories, lalong-lalo na po doon sa pagkukunan or bibilhan po ng mga relief goods, at atin pong magkikipag-ugnayan po tayo with the manufacturers and the suppliers to make sure po na patuloy ang pagdaloy ng mga basic goods doon sa mga lugar na maaring pagbilihan ng DSWD po, para hindi mawalan ng supply doon sa mga lugar na yon. Yan po mga kapuso, ang isinasagawang press conference sa Camp Crame patungkol pa rin po sa sitwasyon sa Sabah, kung saan sinabi nga po ng ilang miyembro ng gabinete ni Pangulo Aquino na sa ngayon ay tinitiyak nila na sapat ang supply ng mga pangunahing bilihin sa Sulu, Basilan at Tawi-Tawi. Ayon po kay DTI Undersecretary Zenny Maglaya, wala pa naman sila nakikitang shortage, at malaking tulong daw ang pagpapadala ng bigas ng NFA sa lugar na yon. At bago po nito, sinabi po ni Secretary Dinky Soliman na mayroon na pong grupo mula po sa DFA, PNP at DSWD na papunta po sa Lahad-Dato para po silipin ang sitwasyon, no, sa mga evacuation center doon, at para siguraduhin din na sapat, no, yung kanilang mga pangangailangan. At mismong si DALG Secretary Mar Rojas na rin ang nagsabi na sa ngayon ay nasa 1,500 ang bilang ng mga evacuee, pero baka dumami pa raw po ang bilang na ito, kaya mabuti na raw po na yung naghahanda sa mga sandaling ito.